Hello everyone! Ako po si Mary Ann. Isa po akong tubong North Cotabato at kasalukuyang nasa Taiwan po ngayon. Isa po akong OFW dito sa Taiwan at ako po ay napadpad dito sa Google dahil gusto ko pong mag-promote ng aking YouTube channel. Wala po akong ipopromote na business kundi ang aking YouTube channel lamang po na Mary Ann Vlogs at saka Tinderang Masipag. Ginawa ko po ang channel na ito guys para if in case po na lumago po ito, ay gusto ko po sanang makatulong sa mga mas nangangailangan po, lalong-lalo na sa mga bata na hindi po nakakapag-aral. So, kung halimbawa kikita po ang channel na ito, ay yun nga po, gusto ko pong makatulong. Kahit na hindi po ganun kalaki, at least nakakatulong po tayo. So sana guys, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po sa aking channel at paki-share na rin po ninyo. Salamat and God bless. Bye-bye!